Kuryente! Purtol! Purtol! Ay! Dapat sa kuryente nga yun. Ay! Oh! Siriya, balitang! Dapat sa kuryente nga yun. Siriya mo, alam! Siriya, balitang! Siriya mo, alam! Ay, pinapunta sa pinakirayo! Pagkabangan! Putangay! Ay, pagkaportal sa kurinding! Putangay! Alam, putangayo! Pinako! Alam, putangayo! Pinako! Shit! Motor. Tangayo. Tingnan mo! Hoy, sumutor! Alan! Hoy, sumutor! Alan! Shit! Alan! Sumutor! Uy, sumotor. Tangayo. Uy! Hoy, sumutor! Alan! Hoy, sumutor! Kaya ulit tayo. Alan! Aba, tuloy-tuloy nga yun. Alan! Sumutor! Oh, tara man mo si Papa mo. Purtol na yun. Lagi dyan. Kaya ulit tayo sa kuryente nga yun. Aba, tuloy-tuloy nga yun. Purtol na yun. Sumotor nga dito, mugid-gid na nga. Puta, purtol sa kuryente nga yun. Hindi kita ka nag-green yan dyan. Alisan ko yun, tapos may kuryente no. Tatapuno na kuryente ng kapurtol na yun. Nagkaralayo. Nagkaralayo! Naubos na yun.